Welcome back to Marin's Kitchen. Sa araw na to ay tuturo ko po sa inyo kung paano pong pagluto ng chicken biryani. Ang biryani po is a famous dish in India. It consists of meat, rice, and some spices. So tara na po, tunghayan na po natin ang pagluto ng biryani. Ang una po natin gagawin is to marinate the chicken with the other ingredients. So, i-combine lang natin po silang lahat sa isang mixing bowl. And by using our hands, we will mix it thoroughly. And then we will set it aside and marinate it for at least 2 hours. Siya nga po pala sa pagmamarinate ng meat, pwede nyo rin po gawin itong overnight para lalo talaga mag-blend in lahat ng flavors and spices sa chicken. So ito po yung ating next step. Ang gagawin po natin ay magluluto ng sibuyas. Pipituhin lamang natin ito hanggang ito ay maging golden brown. Itong sibuyas na to ay gagamitin natin later on as a toppings or garnish pag naluto na po natin yung ating biryani. So next step na po tayo, pagkatapos po natin pituhin yung ating onion, sa same pot, doon po natin igigisa yung ating marinate na chicken. So isusutay lang po natin ito and we will just allow it to simmer hanggang maging tender na po yung chicken at saka lumapot na po yung sauce. Next step po ulit tayo. Habang inaantay natin lumambot yung chicken, lulutuin naman natin ang ating rice. Hugasan po muna yung ating rice at ibabad po natin ito for at least 10 minutes. And after 10 minutes, pwede na po natin itong lutuin. Sa pagluto po ng rice, usually ghee po yung ginagamit para isutay saglit yung ating mga spices. But since I don't have ghee po, gumamit na lang po ako ng butter. Hahayaan lang po natin itong ma-saute o magisa for at least 2 minutes. And then, pwede na natin ilagay yung ating tubig. At kapag kumulo na yung ating tubig, pwede na natin ilagay yung ating rice. At asin. Tandaan nyo po na pag niluluto nyo itong rice, kailangan haluin po siya ng haluin para hindi po magdikit-dikit yung kanin. At pag medyo malambot na po siya, kailangan na po itong hanguin at ilipat sa colander. Siya nga po pala, nag-set aside ako ng 1 cup of rice water. Ilalagay ko po ito sa ating nilulutong chicken. So, ayan po, malambot na yung ating chicken. Ilalagay ko na dito yung ating rice water. At syempre, dahil tayo Asian, kailangan may Asian touch po siya. So, nilagyan ko po siya ng oyster sauce at saka patis. Pwede na natin ilagay yung ating steamed rice. And make sure na wag po natin itong hahaluin para hindi po madurog yung ating kanin. At para mas katakam-takam yung ating biryani, maglalagay po tayo ng saffron with milk.
plus food coloring na orange and milk. Ito po yung magbibigay kulay sa ating rice. And presenting to you Maureen's kitchen version of Chicken Biryani. And I hope you like this video. So, please hit subscribe, hit the ring button for our latest cooking videos. And of course, give us a thumbs up, comment, and share. Thank you. God bless everyone.